Saan ba makikita ang spam comments? Pumunta ka lang sa Google Chrome. Type youtube.com. youtube.com. Click the three dot the right side. Pindutin mo yung tatlong dot sa bandang right side. Then click desktop site. Then click mo yung icon, yung profile mo, then YouTube Studio. Then punta ka dun sa comments. Nakikita mo dyan yung mga likely spam na messages. Dyan mo siya makikita lahat. So you have two choice. Ayan na siya. So, ayan guys. Kung may mga gusto ka pang itanong, pwede ka mag-comment sa baba. And please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much.